with egg. So, another recipe of itlog. So, kung marami kayong itlog sa bahay, may mga carrots, may patatas, gawin nyo to guys. Very easy and affordable. Kunti lang yung ingredients natin. So, isok natin to sa tubig para hindi mangitim. Babad natin to sa tubig. So kung bago lang kayo sa channel ko, please don't forget to subscribe and please click the notification bell para updated kayo sa ating next na video. Nagpapakulo tayo dito ng tubig sa ating steamer para steam natin ng mga 1 minute yung ating carrots, kamote, and our potato para iluto natin after steam. Okay, let's prepare the hotdog. So, ihiwa nyo ng maliliit or depende sa inyo kung ano yung gustong hiwa. So, itong ating mga ingredients guys. Our hotdog, pwede ham, pwede beef loaf, kahit ano, pwede spam, pwede. Ating mozzarella cheese and our mix carrots, kamote, and our potatoes. Okay? Kumulo na yung ating steamer. Ilagay natin yung ating slice na kamote at carrots. So, steam lang natin guys para hindi masyadong hindi mawawala yung vitamins ng ating carrots at saka yung ibang natin. So, steam lang natin to ng mga 1 minute. Okay, so takpan natin. So, okay na ang ating carrots. Okay na to siya. Okay na to guys. Hindi na natin masyadong i-overcook kasi lulutuin pa natin to ulit. Okay. Done. Prepare tayo ng eggs. Separate natin ang egg yolk sa egg white.
kasi iluto natin ang ating hotdog. So, iba yung kulay ng hotdog nila dito, guys. And then, maliliit. So, lagyan natin ng oil. Iluto pa natin to mamaya. So may natira pang mantika, guys, hindi natin to itatapon kasi gagamitin din natin to ngayon. Okay. Ito na yung na-steam natin kanina. Okay, our hot dog. So, umusok-usok pa, guys. So, lagyan natin ang salt and pepper to taste. Okay, our egg. Yung mga egg white, lagyan din natin ng 1/2 tablespoon of sugar. Okay, i-mix lang. Mix nyo ng mabuti, guys. Let's add 1 tablespoon of cornstarch. Okay, ready na ang ating mixture. Iluto na natin. Okay, so ilagay na natin ang ating mixture. So mahina lang ang apoy, guys. Mahina lang ang apoy para malutong-luto yung ating. Okay, so scattered nyo hanggang sa yung buong pan. Again, mahina ang apoy. Okay. So, takpan natin to, guys. So, ilagay natin yung ating egg yolk. Lagyan natin to ng konting salt and pepper. So again, medium heat, low medium heat, and then let's cover. So let's add our cheese. So we're cooking Veggies pizza. So, try nyo to, guys. Easy to prepare. Easy to cook. I'm using mozzarella cheese.
and cover. So, i-simmer natin to again in mga 5 minutes until melt yung ating cheese. Kunti na lang guys, malapit na. So done! Luto na ang ating pizza. Tingnan nyo yung ating egg. Hindi masyadong luto ang ating egg, pero okay lang, masarap to. Okay. Okay, we're done. Tingnan nyo yung mozzarella cheese natin, guys. So, any cheese, pwedeng-pwede. Kung wala kayong available na mozzarella, pwede lang kung kahit anong cheese ang ilagay nyo. Oh. Okay. So, tingnan nyo guys. Diba? Ang sarap. Sarap. So, perfect kapares ng ating hot sauce, tabasco, and our ketchup. Okay, try natin guys. Sarap. Sarap guys. Sarap talaga, nag-blend yung mga lasa ng ating kamote, our salt and pepper, and our cheese. Yummy. So try my cooking style of vegetable pizza with egg. So, kung marami kayong itlog sa bahay, gawin nyo to. Pasarapin nyo ang simpleng gulay, ang itlog, pasarapin nyo. Masarap guys, promise. So, kung bago lang kayo sa channel ko, and kung gusto nyo ng mga simple, easy, and affordable recipes, just go to Kaka'EVAng Vlog, and don't forget to subscribe to my YouTube channel, Kaka'EVAng Vlog. Don't forget to like, comment, and share. And please hit the notification bell para updated kayo sa ating next na video. So sa mga subscribers, thank you so much for subscribing. And sa hindi pa nakapag-subscribe, please don't forget to subscribe. So thank you for watching. See you at my next video. God bless us all. Bye! Kain tayo. Sarap talaga guys. Tingnan nyo yung mozzarella. Haba. Ang haba. Bye!